This was information that they were able to get based on their interactions with the stockbroker in their official position as SSS officials. Ang hirap-hirap kumuha ng share sa IPO, lalo na yung mga lalaking volumes. Ito nakakuha ng malalaking allocation with a broker that does business with SSS. Sina SSS Chairman Amado Valdez at Commissioner Jose Gabriel Lavinia. Ipinadedeklara naman mga kasama na unconstitutional po ng Private Hospitals Association of the Philippines o PHAP ang Anti-Hospital Deposit Law. Sa petisyon ng grupo, iginit nila hindi makatarungan ang malaking multa sa pasilidad na tatangging gumamot ng mga walang pang-deposit na pasyente. Sobra din daw ho ang ipapataw na parusa sa malalabag sa batas at hindi ito ayon sa bigat ng pagkakamali. Naglalaro kasi sa 100,000 pesos hanggang 1 million pesos ang maaaring multa ng sinumang di tatanggap ng pasyenteng nasa emergency. Maaari din kansilahin ang lisensya ng pagamutan depende sa paglabag. Nais din ng grupo na maglabas ng TRO ang korte para ipatigil ang pagpapatupad ng batas habang nire-resolba ang kanilang petisyon. Mahigit isang buwan bago magpasko, nagmahal na ang presyo ng ilang klase ng hamon. Ayon kay Francisco Buencamino Jr., Executive Director ng Philippine Association Meat Processor Incorporated o PAMPI, 11% katumbas ng 5 pisong hanggang 49 na piso ang itataas o itinaas sa ilang kilalang brand ng hamon sa supermarket. Anya, ilan sa dahilan ng taas presyo ay ang paghina ng palitan ng piso kontra dolyar at ang inaprobahang aumento sa minimum wage. High prices of local pork has remained strong. Tumataas pa nga eh. Nagbabadya ring sumipa ang presyo ng galunggong o GG. Kasunod ay diniklara ng closed season ng pagbabawal sa panguhuli ng naturang isda. Paliwanag ni Mirna Candelario, Center Chief ng BIFAR, patuloy na bumabagsak ang produksyon ng GG dahil sa overfishing at hindi tamang paraan ang paghuli rito. Dati kasi, dito itong mga municipal fishermen natin, talagang hindi na sila nakakahuli. Pero ngayon, mga testimony nila, marami na silang nakukuha. Sina Francisco Buencamino Jr., Executive Director ng PAMPI at Mirna Candelario, Center Chief ng BIFAR. That portion was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:06, mga kasama sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ay mga magpapadala po ng mga package, mga bagahe at sulat. Ngayong papasko, posibleng maantala daw na 1 buwan o higit pa ang mga bagay na yan ayon sa Philippine Post Office, PhilPost. Ayon kay Assistant Postmaster General Luis Carlos, dumadagsa na kasi ang mga padala. Lalo tingin po yung mga parcels o packages sa may halagang 10,000 pesos pa ba ang mga laman. Aniya mas marami nang pumapasok ng mga online purchases mula na ipatupad ang pinakamababang halaga ng mga gamit na ipadadala para maging tax-free ang shipping. Minimis has played a very big role, especially doon sa mga e-commerce na packets na pumapasok kasi lahat po ng 10,000, alam natin na lahat ng pababa ng 10,000 are tax-free as long as it's not regulated and it's not of commercial quantity. Kaya't panawagan ho ng PhilPost sa mga tatanggap ng mga packages. Habaan pa sana ang kanilang mga pasensya, paghihintay at pangunawa. Kinontra ng Malacanang ang Committee to Protect Journalists kung saan panglima ang Pilipinas sa mga pinakadelikadong bansa para sa mga mamamahayag. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Martin Andanar, mula sa ika-4 na pwesto, nasa ika-5 pwesto na lamang ang Pilipinas. Anya, sinisikap ng Presidential Task Force on Media Security na malutas ang media killings. The PTF-OMS is constantly monitoring, following up, and providing legal assistance if necessary to family members and victims of media violence. Ginawa ng CPJ ang kanilang pag-aaral mula Setyembre 1 ng taong 2007 hanggang Agosto 31 ng 2017 sa bawat bansang mayroong 5 o higit pang unsolved cases ng pagpatay sa media sa 10 taong panahon. Samantala, hinihintay na lamang ang formal na kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte kung ihihiwalay na sa Presidential Communications Office ang Office of the Presidential Spokesman. Ayon kay incoming Secretary Harry Roque, Presidential Spokesman, posibleng maghiwalay na ang kanilang tanggapan ni PCO Secretary Martin Andanar.
Anya, patuloy pa rin ang kanilang pagtutulungan naman ni Andanar para may hatid po ang tamang impormasyon sa publiko. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, ipinapatigil na ni Senador Franklin Drilon ang pagkolekta ng DFA sa allegiance fee. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano. Pinapatigil na ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang paniningil ng Department of Foreign Affairs o DFA ng allegiance fee sa lahat ng mga Pilipino na nais muling makamit ang kanilang Filipino citizenship. Pahayag ito ni Drilon makaraang idulog sa kanya ng mga Pinoy sa Spain at Andorra ang 45 euros o halos 2,700 pesos na sinisingil sa kanila ng DFA bago sila makapanumpa ng allegiance o katapatan sa Pilipinas. Katwiran ni Drilon, hindi naman income generating institution ng DFA, kaya sa halip na kumulekta ay dapat pagsilbihan nito ang mga Filipino citizens sa ibang bansa. Ayon kay Drilon, dahil sa mataas na singil ng DFA ay posibleng hindi na ituloy ng mga Pinoy sa abroad ang pag-reacquire ng kanilang Filipino citizenship. Una rito, inihain ni Drilon ang Senate Bill number 19 na mag-aamyenda sa Citizenship, Retention and Reacquisition Act of 2003 upang maging simple ang proseso sa pagpapanatili o pag-reacquire ng Filipino citizenship. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng GSECSL 558, Tatak, RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News, nationwide, the sound of the nation. Mga Radyoman, sa probinsya naman tayo ngayon, Municipal Councilor sa Sulu na dinukot po na Abu Sayyaf. Nakalaya na. Kasama natin sa detalye si Radyoman Melanie Guanzon ng RMN Zamboanga. Pinalaya na ng kanyang mga kidnapper ang municipal councilor ng lalawigan ng Sulu noong Nobyembre 1, alas 9:15 sa barangay Puro Talipaw, Sulu. Si Esedin Tan, isang municipal councilor ng Ulo, dinukod noong Setyembre 27 sa munisipyo ng Indanan habang nagbabiking ito kasama ang kanyang mga kaibigan sa barangay Tagbag. Si Tan ay pamangkin ni dating Sulu Vice Governor Abdul Sakurtan. Sinundo si Esedin ng kanyang mga kamag-anak matapos ang higit isang buwan sa kamay ng kanyang mga kidnapper na pinaniniwala ang mga miyembro ng bandidong grupo Abu Sayyaf. Dinalagad si Tan sa kanilang tahanan sa barangay San Raimundo, Holo, at kahapon alas 11 ng umaga, Nobyembre 2, isinailalim naman siya sa debriefing at medical check-up sa Camp Bautista Joint Task Force Sulu. Wala pang linaw kung may ransom ang ibinayad ng pamilya ni Tan sa kanyang mga kidnapper. Kasama mo na DXRZ Zamboanga, ang inyong Radyoman Melanie Guanzon, Tatag, RMN. Samantala, mga residente nagkakasakit na dahil sa maitim na at mabahong usok na binubuga ng isang coal plant. Alamin natin ang detalye na balitang yan mula kay Radyoman Sani Punay ng RMN Iloilo. Nagrereklamo na ang mga residente sa bayan ng Concepcion, Iloilo, lalo na ang mga taga-barangay Nipa na malapit sa coal-fired power plant o PAM Concepcion Power Corporation. Ito'y matapos nagbubuga ito ng maitim at mabahong usok na nagiging dahilan ng paninikip ng dibdib, pag-ubo at pagsusuka ng mga mamamayan. Dahil dito, inilikas sa evacuation center ang apektadong mga residente ng Sitio Puntales, Barangay Nipa, Concepcion. Ayon kay Bill Brillantes Locson, isa sa mga apektadong residente, na ang lumalabas na usok mula sa coal plant ang naging dahilan ng pagsama ng pakiramdam ng mga residente. Kaugnay nito'y nakiusap ang mga apektadong mga mamamayan na bigyan ng naaayon na solusyon ng pangasiwaan ng coal plant ang naturang problema. Hiniling ng mga ito na itigil muna ang operasyon ng coal plant habang hindi pa nasisitol ang nalikan nitong perwisyo sa kalusugan ng mga residente sa paligid ng planta. Kaupan mo sa DYRI Iloilo, Radyoman Sani Sarabia Punay, Tatak, RMN. Yung bulkan ngayon po ay nasa critical pa rin kondisyon. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Leo. Tuluyan niyang nasa kritikal na sitwasyon ang Bulkan Mayon sa lalawigan ng Albay. Ito ang maring na inihayag ni residence volcanologist Dr. Eda Guartang sa panayam ng TSXL Radyoman Nationwide. Anya, nagkaroon na silang pagpupulong ng pag-asa at na niya PBOC ay magkakaroon sila ng oral deformation mismo sa tiyan ng Bulkan Mayon. Makakasama niya nila ang pamunuan ng PDRRM Survey at ang Philippine Air Force, garon din ang Office of the Civil Defense, PBOX at PAGASA, garon din ang kanilang mga technical personnel mula sa Central Office ng PBOX para tukuyin kung namamagana ang Bulkan Bagayon. Dapat lamang itong magsagawa para anya dito magsagawa sila ng final assessment kung ito'y itataas mula sa Alert Level 1 to Alert Level 2.
Ito yung Radyo Man, Leo Bacsilan, mula sa Casa de Legazpi ng Navigan ng Abaytica Region, Tatak, RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News. Sports News. Palakasan tayo, muli nang ibinalik sa San Antonio Spurs si Tony Parker sa kanilang lineup matapos itong sumalang sa kanilang G League affiliate. Kasunod dito ng rehab program ni Parker kung saan sumama ito sa practice sa loob ng isang linggo sa Austin Spurs makaraang gumaling sa injury. Nabatid na nagkaroon ng injury sa kaliwang tuhod si Parker sa kasagsagan ng Western Conference Semifinals kaya ay pinahinga muna ito. Hindi naman malinaw kung makakalaro si Parker dahil ayon kay Coach Greg Popovich, kailangan 100% ang kondisyon nito lalo na ang Golden State Warriors ang kanilang makakalaban ngayong araw. Alas 8 mamaya, abangan. Wala na, sabas ako nun. Yun lang. Pakibalita ka nilang Radyo Ronnie. Balita sa Ibayong Dagat. Iminungkahi po ngayon ni US President Donald Trump mga kasama na sasalang sa parusang death penalty. Ang New York truck attacker na si Saifulio Saipov. Ayon kay Trump na siya ipadala ito sa Guantanamo Bay. Pero mahaba pa ang proseso kapag doon itatapon ng suspect. Mas lalo naman nagalit si Trump sa naging kahilingan ni Saipov na lagyan ang kanyang hospital room ng IC's plug. Matatanda na noong Martes ay umupa si Saifulo ng truck at sinagasan ng mga pedestrian sa bike path sa Manhattan sa New York City. Naginamatay na 8 katao habang 13 naman ang sugatan. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa mga taga-Lawag ngayong umaga, susunod ang programang IFM Kulitan sa umaga. Kasama nyo dyan si Radyoman Boom Tere at si Radyoman Jos Dado sa 99.5 IFM Lawag. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita yung Radyoman. Ako po si Buddy Uberas. At ako naman po si Radyoman Ron Ramos. Sumayin nyo ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. Post kala po siya picture yun ng inarom. Kumusta lay grade yo anako? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na.
aking best friend. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli, hanggat may umaga pa, nahahanapin ikaw lang ang mamahalin. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli, hanggat may umaga pa, nahahanapin ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang Hoy, paring Kulas. Paring Kanor. Alam mo ba ano ang advantage at disadvantage ng may asawa? Ano? Ang advantage ng may asawa, kung kailangan mo, andyan agad siya. Ano naman ang disadvantage yun? Ang disadvantage pag may asawa, kahit di mo na siya kailangan, andyan pa rin siya. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Sarap, sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May Calf Calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Tawag na! 0919-411-7714 0915577528 Ayan, at live na live po kayong pwedeng bumati sa amin. Heto, bati. Eto. Mabilisan lang to ha, 5 seconds lang to. Hello? Good morning! Ayun, mabilisan siya, mabilisan. Okay, tawag na kayo 0919-411-7714 0915577528 Romer, wag kang tatawag dito sa aming text line. Tumawag ka sa call line. Okay, and batiin na rin natin si Janeline Prado Samson. Hello! At syempre, ang best friend natin na si Jocelyn na nakikinig ngayon. Ayan, okay. Happy best friend listening. Eto tayo, may best friend tayo tumatawag. Hi, Bes! Hoy, namamatay. Feeling ko sa signal ito. Kaya nga, feeling ko rin ha. Eto. Try natin to. Hello? Hi! Pangalan? Pangalan, Bes? Pangalan? Okay, Leo. Okay, Leo, in 5 seconds ha. Bati ka na. Bati mo na lahat ng gusto mong batiin. Ready, set, go! Bati ka na.
Siya. Nakatulog siya. Nakatulog siya. Huwag na natin pilitin. Tama ka dyan, nakatulog. Bawal na mabagal ngayong umaga. Dapat bilisan lang natin, mga best friend. Tama ka dyan. Eto, hello, Bes. Hello po. Good morning. Eto, best friend ha. Anong pangalan? Junito. Okay. Bes, in 5 seconds, bati ka na. Ready, set, go! Pabati po mga barkada ko sa Bunuan, pati sa Ordaneta, pati sa Kalasyaw, pati dito sa Tagupan, at lalo na lang. Ayun! Thank you so much! Maraming salamat. Naku, ang dami niyang binating lugar, ha? Oo, ang dami niyang binating lugar, ha? Di ba kasi makaligtaan ng ng kanyang pangalan nun? Mga pangalan. Ito, hi, Bes! Good morning! Lakasan mo konti yung boses mo. Ayan. 5 seconds. Bati na! Pabati po ako kay DDR na happy birthday na. Yun lang? Opo. Ayun na. Gusto lang na 3 seconds. Tama. 3 second bati to. Okay, sige. 5 seconds mga best friend para sa inyo mga babati dyan. Hi, best! Alam, may ibon, no? 5 second bati ka na. Ayun, naputol. Hinaan nyo lang po yung mga radyo nyo para tuloy-tuloy tayo mga best friend, ha? Tama ka dyan. Okay, eto naman. Ito. Hi, Bes! Bes, in 5 seconds, bati na! Okay, yun lang. Ayun! Maraming salamat! 5 seconds lang talaga tayo mga best Tama friend, ka dyan. Stricto tayo. 5 seconds lang. Hindi kasi pag nakabati ka naman, mabilisan, di ba? Ito, hello? Hi, Bes! Hello po. Pangalan? Isa. Isa, 5 seconds, bati na! Binabati ko po yung aking nanay, yung mga kaibigan ko, yung mga taga-Diaz. Ito sa Nabaan. Sige, thank you! Thank you so much! Ayun! Naku In naman. fairness! Kaya nga. Bukas po ay sa Monday. Monday, best friend. Tabayanan nyo na naman ang 5-second bati. Pwede kayong bumati dyan. At least, di ba, dyan yung nailagapakan ko ano man ang gusto nyo sabihin dyan. Dapat mabilis yung bunganga mo dito. Dyan magkakasubukan yan, ha? Tama. Pero eto na muna, best friend Dato Kasyonero ang ating pag-uusapan ngayong araw po ng Friday. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ayoko na muli siyang ulitin dahil gusto ko getting to know each other na muna. Alam na! Ganyan talaga. Tama ka dyan. Dapat kilalanin mo pa ng husto yung tao eh, di ba? Dahan-dahan dapat yan. Best friend Dato Kasyonero. Huwag mong bibiglayin, masakit. Hinugutan, pero alam mo ba na yan ang say ng best friend natin na si Miho Nishida. Wow! Si Miho Nishida, mga best friend, ito yung dating karelasyon ni Tommy. Ang gwapo-gwapo kaya ni Tommy. Tama ka dyan. Ang hot nyo. Napapaso kami. At si Miho. Hindi. Matakot kapag sinabi kong hot si Tommy. Oo nga, no? Pero alam mo kung bakit na nasabi yan, best friend Dato Kasyonero? Ano ba yun? Kasi nga, etong si Miho Nishida, nililigawan daw siya, di umano, ni Young JV. Young JV? Idol ko yung mga songs ni Young JV. Tanong ng tanong, maraming tanong. Lolo niya si Lolo JV, di ba? Ano Lolo JV? Old JV. Hindi. Young siya eh. Hindi. Joke ka na naman eh. Pero yun na nga, nililigawan po siya ni Young JV at yan ang sinabi niya na ayaw na muna niyang madaliin ang proseso ng pagiging sila best friend Dato Kasyonero. Tama ka dyan. Kasi syempre nga nadala siya dun sa naging experience niya. Etong taon natural lang din, di ba? Na nagkahiwalay silang dalawa ni Tommy. May, oo. Last May lang. Naku, best at dahilan kasi nung kanilang breakup, hindi daw talaga sila match. Kaya yun. Kaya sa mga best friends natin dyan, ha? Ito po ang ating katanungan ngayong araw ng Friday. Best friend, gaano ba katagal bago mo siya mapalitan?
Ikaw, sa tingin mo ba, gaano ba katagal dapat ang inaabot, di ba? Alam mo, sa sapatos, ano? Feeling ko kapag ikaw ay medyo maingat, aabot yung sapatos mo naman ng 3 taon. Bago mo siya palitan? Oo. Nahiya ako sa'yo, ha? Hindi kasi, di ba pag marami kang sapatos, pinagpapapalit-palit mo yan. Rotation, ganon. Ako nag-rotation na ako lahat after 6 months, tapos na rin. Grabe naman pa yan! Natukhang yata yung 6 months lang din ang tinagal. Tinukhang mo, kwenta no aking man. Iba din. Oh, di ba? Hindi, pero best friend, ngayon dapat nating malaman, gaano nga ba katagal bago mo siya palitan? Diba? Meron din ha, yung 3 months rule na sinasabi nila. Tama ka dyan. 3 months dapat bago mo siya palitan. Pero yung iba sabi nila, hindi na kailangan yan eh. Ano nga yan? In-love ka na eh, di ba? Sige na kaagad. Arya lang tampol, galala, awa-awa laya, kanda. Galala dyan, ay, okay. Nanggigigil mga best friend. O ayan na, sagot ka na sa aming iText line. 0949-614-0306. Sa aming official fanpage at IFM Dagupan, kasama best friend Ella Lambinyan. At best friend Dado Cancionero. Ng programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Known to give the color red the blues. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Gangsters, bad bitches and your ugly friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show them how a pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Hey girls, what y'all trying to do? What y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Everywhere I go, they be like, oh, so bad. Be like, ooh, so bad. Everywhere I go, they be like, ooh, so bad. Now, watch me break it down like 24 karat, 24 karat magic. What's that sound? 24 karat magic. Come on now. 24 karat, 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling. Just put your pinky rings up to the moon. Y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air.
song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Hi, sis. Lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy Bonami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Pochi, fruity pa, choppy, Bonami, V-Fresh at Frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may Frutos na karamay. Anong oras na? Ay, 7:49 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Ella Lambingera. Dado Cancionero. May mga bagay na dapat pinapalitan na kasi nasasaktan ka na. Tama ka dyan. Katulad na lamang ng sapatos mo nga, bes. Or katulad ng love life mo, di ba? Ah! Palitan mo na. Sakay na, gano'n. Sasakyan kita. Uy, maabig ka kabuwasan at sige namin best friend sa atan so pantutungtungan tayo at ay issue ng Miho. Sakit. 0949-614-0306. Eto po ang ating katanungan, mga best friend. Eto, para sa'yo, best, gaano ba katagal bago mo siya palitan? Ayun. Sakit. Alam mo, pag-usapang palit-palit talaga. Ako, nasasaktan ako, best. Wow, ang drama. Alam mo, may sentimental value yung bagay sa'yo. Oo. Yung tipong hinawakan kasi niya to kaya hindi ko to itatapon. Hindi ko to papalitan. Kahit hinawakan bulok na't lahat, di ba? Yung tinatago mo pa rin. Oo nga eh. Ikaw ba? Tinatago ko. Meron akong isang box doll. Wow. Talaga? Meron ako isang box. Lahat ng binigay sa akin, tinatago ko yan. Alam mo, even the chopsticks, nauna naming, doon kami kumain, first time namin doon. Tinago ko yung chopsticks. Wow. Ganon ako. Ako tinatago ko yung resibo. Bakit? Para pag, tignan mo tong ginastos ko sa'yo, ha? Bulbuyan. Grabe naman. Joke lang. Siyempre. Eto kasagutan ng mga best friend natin. Sabi nito ang ating best friend na si Jocelyn Busel Soriano. Sa tingin ko, best, hindi sapat ang 1 taon bago ko siya mapalitan. Yan yung napansin ko eh. Gusto ko kasi kapag papalitan ko na siya, yung masaya na talaga ako. Wala nang bahid ng sakit yung puso ko. Gusto ko nang pagpapalitan ko na siya, alam kong masaya ako. Seymour.
Yan. Yung wala nang bitterness daw sa kanyang puso, sarot, sabi niya. Maging okay ako kaya sa tingin ko, hindi sapat ang 1 taon. Galing naman sa ating best friend na si Taxer 999. Good morning po, best friend. Para po sa akin, umaabot po ng 2 taon bago po mapalitan ng ex ko. Ang hirap niya kasing kalimutan dahil naging mahalaga siya sa akin. Yun lang po. Tsaka, ito, batindo natin sa mga naiwan ng taong mahal nila. Request na ng kantang Every Time by A1. A1 ko. A1. Si Joel Garcia naman, sabi niya rito, dapat 1 oras lang, bes. Ang haba naman niyang 1 taon para mo siyang pinasan ng buong taon. Ay, grabe, 1 oras. Si translation nga. Si translation. Sige, translate natin to. It should be just 1 time, bestie. The length of a year you have been born by the whole year. Ay, ang galing talaga ni Facebook. May instant translation. Saan ka pa? Galing naman kay Taxer 157, #IFM ang best friend ko. Good morning, DJ Alalam Bingera at best friend Dado Cancionero para po sa akin 10 months. Kasi kung mahal mo talaga ang isang tao, mahirap siyang kalimutan. Grabe, 10 months talagang nagpaano pa siya 2 months para bagay sa taon, ha? Oo nga eh. Eto naman si Michelle. Sabi niya rito, makalipas ang ilang dekada, best. Yan, sure. For me, best, depende sa kung gaano mo siya minahal at depende kung gaano mo kalalim ang sugat na iniwan niya sa'yo kasi di mo naman siya lubusan mapapalitan hanggat di pa naghihilom lahat ng pain. Just saying lang po. Ayun naman. Galing kay Taxer 327. Good AM, Ate Ella, Kuya Dado, para po sa akin habang buhay. Papalitan ko na lang siya kapag wala na kaming dalawa dito sa mundo. Galing kay best friend Lynn. Talagang in love, no? Oo, habang buhay. Ikaw at ako. Ito naman si Aldrin. Yan. Guys, gandang umaga po, Ate Ella, Kuya Dado. Hanggang hindi siya pasawaan niya. Ayaw may babagad ng perdigana, Hanggang hindi siya mag-asawa. Pero in fairness, may mga tao kasi best friend Dado Cancionero na hindi sila madaling magsawa, which is a good attribute. Kasi kapag madali ka magsawa, best friend, baka madali ka rin niyang iwan. Tama. Very positive, diba? Alam mo kasi, ito yung mga nagiging problema, lalo na sa mga, ayon sa isang survey. Tari na survey na to. Ang sabi? Diba, best friend? Na ang mga tao ngayon, mostly, millennials, let's say, nandun sila sa taas na napakabilis nila magpalit ng isip. Mag-iba ng isip. Hindi lang magsawa sa mga bagay-bagay, malitang sweldo, malitang mga kunwari kita or malitang baon. Or sabihin na natin malitang time nila sa isa't isa. Madaling magsawa yung mga tao ngayon. Tama, dati nga camera 360, ngayon beauty plus. Diba? Napakabilis. Actually, pati nga sa phone, diba? Nagbabago ka agad yan. Oo. Kaya nagsasawa kasi yung mga tao. Imagine mo, ito parang kabibili ko lang nung... Laos na ngayon. Ngayon, laos na. Oo. Diba, nagsawa na yung tao. Gusto ko iba to. Ay, nako. Parang walang kapaguran yung mga tao na talagang mag-innovate ng mag-innovate. Tama nga dyan. Which is good naman, di ba? Kung titignan natin siya sa good side, napakaganda naman na nag-i-innovate at nag-i-innovate ang lahat. Best friend, baka relationship mo na lang hindi nag-innovate. Sakit! Ba't ka nananakit? Sakit talaga eh! Hindi nag-innovate. Hanggang ganun lang din talaga kayo. Dado! Ang sakit! Hilumin mo daw. Huwag mong pahilom sa akin yun. Mga best friend, maya-maya lamang antabayanan pa kung ano ang hatid namin ni best friend Dado Cancionero dito. At ni best friend Ella Lambingera. Dito lang sa programa Pulo-Pulo ng Chika. Pulo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hawakan mo ang kamay ko nang napakaipit. Pakinggan mo ang
ka. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Di na muling makakalayo. Uno sa buhay natin, di ko papansinin. Tadhana, tadhana, ikaw ang aking bituin, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Di na muling magkakalayo, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. IFM ay aking best friend. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Right about now. If I judge for life, man, would you stay by my side? Or is you gonna say goodbye? Can you tell me right now? If I couldn't buy you the fancy things in life, shawty, would it be alright? Come and show me that you don't. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Skiddly down, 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 down. All I want is somebody real who don't need much. A girl I know that I can trust, to be here when money low. If I did not have nothing else to give but love, would that even be enough? Girl, me need to know. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Tell me, would you want me? Tell me, would you call me? If you knew I wasn't ballin', cause I need a girl who's always by my side. Tell me, do you need me?
Tell me, do you love me? Yeah. Or is you just trying to play me? Cause I need a girl to hold me down for life. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, and if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Would you still love me the same? IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ay, 8:05 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Overnight scenes, dinner and wine, Saturday girls. I was never in love, never had the time in my hustle and hurry world. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me, oh. It's such a crazy hometown, it can drag you down till you run out of dreams. So you party all night to the music and lights, but you don't know what happiness means. I was dancing in the dark with strangers, no love around me. When suddenly you found me, oh. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality.
everything I need. You're everything to me. Oh girl. Everything good, everything fine, that's what you are. So put your hand in mine, and together we'll climb as high as the highest star. I'm living a lifetime in every minute that we're together, and I'm staying right here forever. Oh, oh. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Oh, girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything. IFM, ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin.
maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Unlob tila ba't ni? Ang upasang pagkala. Nahihari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa. Tamis na jam, choco, mag-creamy Bonami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Pochi, fruity pa, jumpy, Bonami, V-Fresh at Frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. Anong oras na? Ay, 8:16 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Dado Cancionero. Ella Lambingera. Puno-puno lang, chika! Punong-puno sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Uy, best friend Dado Cancionero, ang umaariba pa rin na katanungan natin. Gaano nga ba katagal bago mo siya mapalitan? Sabi niyan sa aming iText line at 0949-614-0306. Naku, best friend speaking of palit-palit-palit na yan. Aha. Habang ikaw ay nagmo-move on, alam mo pinakamagandang gawin mo? Ano? Maligo ka, kumain ka ng hindi yung magmumukmuk ka dyan, hindi ka kakain. Parang lasing lang, maligo ka para mawala yung hangover. Oo! Isa yun sa mga technique, best friend, para ma-boost up mo yung iyong confidence. Hindi, diba? at the same time kapag ikaw ay nag-move on, best friend, magbasa ka ng libro. Tama.
kunwari ikaw, composer ka, gusto mong mag-compose ng mga songs. Magbasa ka. Pwede din doon mag-compose ka ng songs, best friend Dado Cancionero. Tapos ipakanta mo kay Dado Cancionero. Uy, grabe. Uy, pwede yun. Iba. Why not, diba? Famous. Iba. Iba din. Thank you. Lodi, alam, tsaka pwede rin naman kasi, maliban doon, yung pagbabasa rin ng libro na about sa buhay. Aha. Diba? Yung mga nagpupush sa'yo para ma-achieve mo yung mga gusto mo. Hindi lang yung gusto mong magkaroon ng boyfriend, diba? Alam nyo naman, mabubuhay naman kayo kahit na wala kayong boyfriend eh. Tandaan nyo yan. Tama ka dyan. Yung iba kasi parang hindi na mabuhay-buhay pag walang boyfriend. Meron akong kakilala. Kunwari kakabreak lang nila. Aba, may reserba. Ang bilis? Oo, alam mo yung... Ano yan? Sasakyan ba yan? Parang may reserbang gulong? Hindi ko alam. Best friend Dado Cancionero. Sabi ko, kakabreak mo lang Hindi, sinagot ko na siya. Aba! Iba! Pero, well, kung tatanungin mo, para sa akin, okay na rin yun. Kaysa naman, sa hindi pa hiwalay, may iba. Oo nga, no? Diba? Oo. Sa akin siguro, kung ako titignan mo, parang, okay na yun. Kahit na mabilis na siya makapagpalit, well, at least, tinapos niya isang relasyon niya. At least, it ends there. Hindi ba? It ends there. Wala na silang kahit wala nang bahid. Ayan tayo eh. Pero yung iba naman, sa sobrang bilis, di ba, kung ano nung nangyayari sa kanila. Kaya ayan. Pangak. Diba? Botchogogis. Eto na mga sumagot sa aming Facebook. Ito si Monica, sabi niya, pag naghilom na yung sugat ng nakaraan at handa na ulit ang sarili at puso para magmahal at masaktan ulit. So dapat maging handa ka talaga. Handa na ang kalasag ng sundalong ito para sumabak sa gera. Laban, Pilipinas! Para sa'yo, ang laban na to. Kanta na naman yun Hashtag ay sa umaga, best friend Ate Yan at best friend Kuya Dado. Ako po, ayokong palitan. Itatago ko yung mga pinagalumaan na yan dahil meron pong sentimental value. Ako dati, yung tinago ko kasi pagkaraan ng ilang buwan, pagbalik ko, binutbot na ng utos. Yun yung mahirap. Kapag meron ka nga isang bagay na iniingatan na best friend, dapat talaga i-safety mo siya sa isang lugar na walang umbot-bot, ganyan. Singatan at ay inarom mo tabilay. Isiptin best friend. Tanong mo yung siptitan, butan datan. Balat, best. Diba? Asikaso, wadsata niya panaamo at paano yan? Dumay na bubo da. Hindi, baka masakal. Ay, paano na tickle? Tickle mo, best friend, si katuloy mangal mo, butan to. Grabe siya. Ito sa asawa niya, hashtag ay sa umaga. Magandang umaga po para sa akin. Pag-aalata itong mga to. 1 year ko pinapalitan yung ex ko kasi mahirap makalimot sa taong minamahal mo. Yan. Hello sa inyo, best friend. Diyan sa may Tapuak. Masantos siya kabuasan. Udsi kayo. Mga best, mamaya, abangan nyo ay eksena para sa mga best friends nating merong problema dyan. Ano ba yung mga eksena sa buhay? Medyo naguguluhan ka? Pwede mong isend ang iyong eksena sa amin sa aming iText line 0949-614-0306. Or i-comment yan or mag-message sa aming Facebook, IFM Dagupan. Okay, sige. Tabayanan mo na yan dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Young and wild and free.
Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. IFM ay aking best friend. Now I don't wanna lose you, but I don't wanna use you, just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And I don't really matter to anyone anymore.
much. And it's sad when you know it's your heart they can't touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love, it just ain't enough. Class, good morning! Good morning, ma'am! Okay, class. Ang ating lesson ngayon ay spelling. Spell ambulance. Oh, Bitoy, spell ambulance. Ambulance. A-M-B-U. Saglit nga. Bakit ang bagal? Bilisan mo. Ambulance. Ambulance. Ayay! Dali po, ma'am. Baka masagasaan ka. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks, ha? Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay
ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:39 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump and we think, leave it on the game of love. Run to sin, do it on the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM ay aking best friend. Is this the train to Desert Moon? Was all she said. But I knew I'd heard that stranger's voice before. I turned to look into her eyes, but she moved away. She was standing in the rain, trying hard to speak my name. They say first love never runs dry.
giving up. When a whistle cut the night and shook silence from my life as the last train rolled over noon. Those summer nights when we were young, we bragged of things we never done. We were dreamers, only dreamers. And in our haste to grow too soon, we left our innocence on desert moon. We were dreamers, only dreamers on desert moon. On desert moon. On desert moon. I still can hear the whisper of the summer night. It echoes in the corners of my heart. The night we stood and waited for the desert train. All the words we meant to say, all the chances swept away, still remain on the road to the noon. Those summer nights when we were young, we bragged of things we never done. We were dreamers, only dreamers. Moments pass and time moves on, but dreams remain for just as long as there's dreamers. All the dreamers on desert moon. On desert moon. On desert IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango
with pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na jam, choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos! Pochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at Frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia! Basta may dalang Frutos, siguradong ubos. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 8:51 na. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Ela Lambingera, Dado Cancionero. At ngayong umaga ay panibagong kwento na naman ang ating matutunghayan. Natatawa ako kay Dado. Yung itsura ni best friend Dado. Lumalaki yung mata, lumiliit yung mata. Hindi ko alam kung ano bang gusto niyong sabihin. Ano bang gusto mong sabihin? Dapat talaga i-feel natin ang ating kwento. Para sa mga best friends natin dyan na nag-send ng kanika na mga problema ngayong araw. O, eto ha. Isang best friend natin ang nag-send from Santa Barbara, Tuliao. Eto, ang sabi niya. Ay sa umaga, ako po si Emilio ng Barangay Tuliao, Santa Barbara. Gusto ko lang po sanang idulog ang aking problema. Ilang beses na po akong nahulihan ng tatay ko na may tibak sa aparador. Lupit! Mga bakti ha? Emilio Emilio, bakti ka pala. Natatakot na po ako na baka sa susunod na makita niya ang tibak sa aparador ko, ay saktan niya na po ako. Ano po ba ang dapat kong gawin, Ate Ella at Kuya Dado? Salamat po. Ibig sabihin, etong si Emilio ay isang gay, yeah. diba? Oo. Nakakatakot, Emilio. Bakit kasi hindi mo na inamin simula pa nung unang nakita ng tatay mo yan? Dapat inamin mo na yan. Pinalala mo pa eh. Ngayon alam mo naman na mas masakit at mas nakakainis pag sa ibang tao niya nalaman niya. Tama ka dyan. Lalo na sa paraang tibak ang makikita niya, di ba? Anak, bakit to anak? Kanino to? Ganon. Handa ka na ba? Handa na ako. O, mauna ha. Ako mauna. Ikaw mauna. Sige.
Anak! Anak! Akintay? Anak! Akintay. Akin di boses mo ang talaki ka mo. Tay, ganito na talaga to, Tay. Grabe kimat. Anak, akin yung tibak jad kima. Ito ano yung kudjad aparador mo, akin walay tibak. Tay, lalang wala tayo nananang ng Tay. Katulang ti, mapapagkulay na nanang dyan. Ito gagawin to ya dyan. Bawal? Ay, bawal. Akin ka man tibak, ang talaki ka. Agay mo layay tatayay. Gawa ng best friend ko tan, si Arnola. Bakla yung best friend niya. Iba din. Oy, pero best friend Dado Cancionero. Pwede yon sa friend ko yan. Tama ka dyan. Ay, eto naman. Kay best friend Dado Cancionero. Ready ka na ba? Ready na ako. Oh, ready ka na? Wait lang. Eto na ang IXN number 2. Anak! Anak! Tay, akin tay. Akin? Natatakot ka? Natatakot ka? Di ba tay? Andi pa tay? Akin natatakot tay. Akin, aaligan mo ako. Ay, andi pa tay. Kimo. Akin ay. Akin, ati boses mo ay. Singa, kinay. Singa? Si Kimo to? Singa aputor. Ay, andi pa tay. Aga aputor si Kim. Magana. Mamato, ya. Magana to malinis sa... Ay, antuya? Antuya? Agi wala tibag dya? Tibak? Gomya? Aluwata na tibak, tay! Tutanay? Ay, magano nang ko pa maong? Ay, tay! Atang may brief ko. Kinan na ubot ko na nang yung agawa to. Na maliwa tibak. Brief tan, tay! Ay, mani siya kayo siya. Di ko kinaya, Tado. Bakit kasi yung mga puwet kumakain ng di ba? Oo nga, galing. Naging tibak tuloy. Pero alam mo, best friend Emilio, payo namin sa'yo ha, umamin ka na lang sa tatay mo. Tama ka dyan. Kasi tatanggapin ka rin nila. Tama. Kung sangaling binugbog ka, alam mo na. Hindi. Pag umamin ka naman kasi, mas maigi na yun kaysa sa ibang taong Kasi malay mo, di ba? At least maabangan mo yung suntok kung susuntokin ka niya. Tama. Pero pagka ibang tao niya nalaman, hindi mo maantabayanan yung suntok. Anak, to the left! Iiwas ka. To the right pala, di ba? Alam mo, best friend Emilio, kahit na anong mangyari, anak ka pa rin nila at magiging masaya sila kung ano man yung gusto mo sa buhay. Tama ka dyan. And yan yung mga ganyang bagay, best friend. Basta masabi namin, aminin mo na. Amin na. At Emilio, huwag kang magtitibak ha, masakit yan. Hindi ko kinaya. Na-try mo ba? Hindi pa. Paano na nalaman na masakit? Na-try ko siya. Bakit ka nagsuot? Trinay ko lang naman yung suot minsan. Kasi na-curious lang ako sa pin. Masakit siya, hindi ko na inulit. Tanggal ko agad. Ano ba yan? Baka may malaglag pa sa akin. Siya. Sige, mga best friends din natin dyan na merong problema gaya ni Emilio. Pwede nyo mga i-PM yan sa aming official fanpage at IFM Dagupan o sa aming text line. 0949-614-0306. At antabayanan mo, ano nga ba ang aming solusyon para dyan, mga best friend. Susunod na ang ating mga kasagutan sa ating tanong na... Best friend, gaano pa katagal bago mo siya mapalitan? Uy, pwede kang tumawag. 0901-411-7714 or 0915-577-5283. Ito pa rin po ang programang Ay sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
damdamin ay para lang sa'yo. Hindi ito magbabago. Ikaw ang aking buhay, ang ligaya ko sa tuwing nalulungkot. Kapag kapiling ka, hindi mapalagay, walang kasing saya na darama. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal, alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan pa man. Ikaw ang aking buhay, ang ligaya ko sa tuwing nalulungkot. Kapag kapiling ka, di mapalagay, walang kasing saya na darama. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal, alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan pa man. Ang Pasko'y araw ng puso, magmahala na tunay. Tulad ng aking pag-ibig, bawat araw ay Pasko. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal, alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan pa man. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal, alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan pa man. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may
Ajinomoto, isang tak-tak-tak lang. Mas malinam namang ulam, achieve ang timpla mo, tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 9:04 na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. You were here through the velvet shadows of my dreams. Many times I wished you were near through the darkness as it came, but it seems that you never said what I needed to hear. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead the way to your heart. Through the mirrors of silence, you love me. Quietly, I've waited for the memory born of our first kiss. Patiently, I've waited for the moment you would take me to a world that I've never seen that world before. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead the way to your heart. Through the mirrors of silence, you love me. You love me. IFM ay aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but
feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Anong nung to? Kinopya to? Insan impose to? Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tong, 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 tong. JB bago kong ibang pagkaka talaga. Sa kusina ay maaasahan ka. Kahit simpleng pagkain mapapawaw ka talaga. Pare-pare, isang tatak lang ulam na. Isang tatak lang ulam na. Saw-saw, isaw-saw mo. Mga pagkain gusto mo. Yummy-yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Itak-tak, itak-tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong, the best lahat ng produkto. Tong-tong-tong, ito ang paborito kong alamang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong-tong-tong, bonus bagoong. Alamang panas-patis ng JB bagoong. May kalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong-tong-tong, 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 tong-tong-tong. JB Bernal bagoong. Isang patak lang, ulam na. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay,
9:16 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Dado Cancionero. Ella Lambingera. Alam mo, best friend, huwag kang mag-alala kung lagi kang late or lagi kang nakakalimot. Kasi sabi nila, yung mga yan daw is a sign na pagiging matalino. Alam na. Di ba? Anong sinabi mo ulit? Nakalimutan ko. Hindi nga. Ayon yan sa isang study, best friend, Dado Cancionero. Naku, pero best friend hindi naman po, alam mo kasi, andun na tayo, di ba? Sign yan na pagiging smart. Yung pagiging late at pagiging makakalimutin. Ano yun? Pero, best friend, hindi naman lahat, di ba? Huwag mong isipin na, ay, magiging makakalimutin na lang ako, smart ako eh. Huwag diba? ganon. Huwag ganon. Munta ka na nun pag ganon, best. Baka ano mo maging Monty ka. Monty. Oo nga eh. Siya. Sige, etong ating katanungan pa rin mga best friend. Ano nga ba para sa'yo gaano katagal mo siya na mapalitan? Tama ka dyan. Pag mabilis ka makalimot, smart ka, di ba? Oo. Pag hindi, alam mo na. Slow ka, ganon. Hello, sabi naman ni Jackie Garza, ako po, Ate Ella, Kuya Dado, mga 4 years bago ko po palitan yung bagay na binigay sa akin ni best friend. Kasi yun na lang kasi ang remembrance niya sa akin. Kasi nag-away kami ng best friend ko at now, magpo 4 years na rin po kaming di nag-uusap. Nakakamiss naman yung nasayang na pagkakaibigan na. Kausapin mo na kasi, mauna ka na. Aliwan kiyan, aliwan na kumon ag ka mampapaawat ya ulom, besta ni. Mas bali-bali. Mas bali-bali, friends. Dugatan. Alit yun na mayamay so kakulkul mo, di ba? Mas maong no mas mayamay so kaarom. Uy, best friend, saragto kayo nung tawag at si kami 0919-411-7714 0915-577-5283 Ano naman? Galing kay Ricaline Soriano Tandok. Good morning, Ate Ella at Kuya Dado. Para po sa akin by years. Sa experience ko po kasi, 4 years po kasi sa akin bago po ako makahanap ng kapalit niya. Kuya Dado, Ate Ella, batiin daw natin siya sa may Barangay Sitio Parungking. Salamat. Don't forget. Oo naman, naka-ready na yan, best friend. Dito na. Oo. Napadalo yung dito nakaraan eh. Uy, bigay mo sa darating na bukas. Oo, kasi maaga ka bukas, diba? Maaga yung duty mo tomorrow. Saturday. Ako gabi na. Tama, gabi. Ako naman, alas 6 pa rin. Kaya sa mga best friends natin dyan, na nais dumalaw din dito, pwede. Yung tumatawag, medyo nahiya pa siya. Kaya tumawag na pinutol pa. #IFM ang best friend ko. Good morning, Kuya Dado, Ate Ella. Ano po yung ganyan palit-palitan ayokong pag-usapan? Nasasaktan lang po ako. Ay. Napakasakit, Kuya Eddie. Eto. Eto naman, sabi niya rito, #ay sa umaga, Kuya Dado, Ate Ella, para sa akin, inaabot lamang po ako ng 2 months para lamang magpalit ng aking jowa. Bakit pa kailangan patagalin kung andyan na ang bago at magpapasaya sa'yo? Diba? Alam na, best friend. Grabe naman. May point din naman. Andyan na kasi mapapasaya, papaligayahin ka ni. Oo nga. Hello? Hi. Uy, Bes, anong pangalan? Shena po. Shena! Taga saan? Shena po. Taga? Bayambang. Uy, Bayambang. Uy, Shena, gaano ba katagal bago mo mapalitan yung isang tao? 4 years. 4 years 4 din? years talaga? Bakit 4 years? Graduate ka na nun 4 years. Bakit 4 years sa Shena? Basta 4 years. Basta 4 years. Naalala niya bigla. Hindi pa pala tapos yung 4 years ko. 3 years pa lang ngayong araw. 3 years and 1 day. 3 29 hours. days.
3 years and 29 days. Uy, pwede pa kayo tumawag 0919-411-7714 Or 0915577523. Yung iba, nabibilang talaga nila yung araw di ba? Alam mo yung kabisado nila pati yung oras. Meron ng kanta years, Yan, diba? yan, yung kantang yan. 6 years, 10 months, It's been 6 months, 8 days, 12 hours since you got away. Yeah! Put your hands in the air! I missed you so much and you're so Hello? Pangalan? Ara. Sara. Prinsesa Sara! Gaano ba katagal bago mo siya palitan? Sa akin po siguro wala. Wala? Ay, wala. Bakit? Malay nga, magkaayos ka kami. So talagang hindi babalik. May point ka dyan, Justin Bieber at saka si Selena nga di ba? Oo. In fairness sa'yo, meron ka ba nais batiin, Bes? Binabati ko po yung mga kapitbahay ko po dito. Aha. Wala na po. Sige. Thank you. Mukhang may tinatago ata siya. Feeling ko. Hashtag Ay sa Umaga. Good morning po. Best friend Ella Lambinger at best friend Dado Cancionero. Hindi ko po siya kayang palitan kasi alam naman natin yung mga memories na kasama ko siya mahirap kalimutan. Galing yan kay Panty Dropper. Naksa pangalan! Saan ang galing ang pangalan? Babae ba siya, lalaki? Hindi, wala siya sinabi. Basta pangalan niya, Panty Dropper. Big Iba Dropper. din. Susunod na mga best friend, pabilisan. Patalasan! 5-second challenge lang yan! Tawagan na mamaya-maya sa aming iCall numbers. 0919-411-7714 0915-577-5283. At magbabalik kami mamaya dito lang syempre sa iyong programang Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Lying beside you, here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How could our love be so blind? We sailed on together, we drifted apart, and here you are by my side. So now I come to you with open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. Living without you, living alone, this empty house so cold. Wanting to
open arms. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. And maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart.
their softness in the night. My wish was your command until you ran out of love. I tell myself I'm free. Got the chance of living just for me. No need to hurry home now that you're gone. Knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife cuts like a knife. You cut away the heart of my life. When I pretend, wear a smile to fool my dearest friend. I wonder if they know it's just a show. I'm on a stage, day and night. I go through my charades, but how can I disguise what's in my eyes? Life cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife cuts like a knife. You cut away the heart of my life. I'm trying to locking up the pain I feel inside, the pain of wanting you, wanting you. Cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. You cut away the heart of my Paring Crispin, kumusta? Oh, paring Basilio, kumusta ka? Hulaan mo kung anong maganda kong ugali. Nagsimula sa letrang A. Madali lang yan, paring Basilio. Letrang A. Approachable. Mali. Amiable. Mali eh. Hindi mo pa rin nahulaan eh. Ang hirap naman. Ayoko nang hulaan yan. Ano ba yung letrang A sa ugali mo? Honest. Ayay! Ang classic talaga. Classic. IFM
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:39 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo
days when I'm sad. She's up in the good times. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. I can tell her my trouble. She makes them all seem right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow. I'll tell her of things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? Whenever I'm with you, so girl, won't you tell me how to tell her about you? How can I tell her I don't miss her whenever I'm away? How can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're through? Oh, girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer.
Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing, and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Anong oras na? Ay, 9:50 na. That time check was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Heto na! Ang 5 5-second challenge! 5-second challenge! 5-second challenge. Audio Jungle. Narito na naman tayo mga best friend. Labanan ng pabilisan. Patalasan. 5-second challenge lang yan. Tawag ka na 0917-411-7714 Or 0915577523. Best friend Dado Cancionero, isang matinding, isang bagsak na Jack and Poy. Jack and Poy! Talo ka! Ano ba itataya natin ngayong araw? Okay, wala nang papalit nito ha. Talagang ito ibibigay ko, t-shirt. T-shirt. Shirt talaga. Hello? Hello, ate. Pangalan? Si Shena yung ate. Ay, si? Shena? Shena. Ah, Shena. Shena! Sige. Shela, kailangan Kuya Sheila! Sheena? Sheila. Sheila. Oo. Sakit pa yung bang. Oh, sige, yung kanina. Ah. Sige, eto ha. Ang mauuna ay si best friend na Sheila. Ate, ang kunaralan si Bobby Ryu. Sheila, oh! Sheila! Ano? Ayan. Naririnig mo na kami? Ha? Naririnig mo na kami? Sa radyo. Oo nga, talaga sa radyo. Kaya medyo konti, lakasan mo ng konti yung radyo, pero wag ang bonggang-bongga kasi mabibingi tayong lahat. Tama ka dyan. Okay po. Game na? Yes. Best friend na Sheila, in 5 seconds, ilang beses mo mababanggit ang katagang I love you. Ready, go! I love you, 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 I love you. 20. 20! Woo! Si best friend Dado Cancionero naman. Best friend Dado Cancionero in 5 seconds. Ilang beses mo babanggitin ang katagang I love you. I love you, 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 I love you. Oy, 23 lang. Hindi maayos yung error siya. Magaya to eh. Gaya mo, Kuya Dado. 23 siya. 20 ka. Woohoo! Pero wag ka mag-alala, Bes. Meron ka ba nais batiin dyan? Ako po, mga taga-Bayang-Bang po, Ate Ella. Sino pa? Tapos mga taga-Basista, mga taga-Sanlibo, taga-Makayukay, yun lang po. Maraming kayo na rin pong dalawa. salamat. Thank you so much. Bye-bye. Ang galing ni Dado sa pabilisan ng bunganga. Siyempre, alam mo naman na. Oh, parang may gusto pang challenge sa'yo, best friend Dado. T-shirt ba? Jack and Boy tayo ulit. Jack and Boy tayo. Jack and Boy! Jack and Boy! Jack and Boy! Talo ka! Talo ka! Ano tataya mo? T-shirt ulit, siyempre. Hello? Hello? Pangalan? Mau. Mau! Sige, best friend Bao! Eto na ha, mauuna ka para sa ating 5-second challenge. Ready ka na ba? Ready. Best friend Bao, in 5 seconds, ilang beses mo kayang sabihin ang katagang I hate you. 1, 2, 3, go! I hate you, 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 I hate you
Tama na!
Tama na, wow! Stop na! Best friend, Dano Casinero. In 5 seconds, ilang beses mo kaya sabihin ang katagang I hate you. I hate you, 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 I hate you
Talo ka, Mau! Mau, sige, better luck next time. Meron ka ba nais batiin? Masakit sa ulo to. Happy birthday to Riley. Happy birthday! Happy birthday! Sige. Uy, grabe kayo Taga saan ka ulit, Mau? Dagupan. Kiss mo nga si Dado, Mau. Pero sa si Ella, kiss mo nga. Kiss mo nga ako, Mau. Mas nandiri siya. Thank you, Mau. Thank you. Salamat. Ang sarap kausap ni Mau. Ang galing niya, ha? 30. So, medyo nalampasan mo lang ng 3 eh. Alam nyo, kung nakita nyo lang itsura ni Dado talaga, seryoso siya. Mimikit-mikit na Sige, maraming salamat mga best friends. Sumama para sa ating 5-second challenge. Ay, nako best friends. Susunod na ang mga nagbe-birthday! Isama na ang kanilang pangalan mga best friend at babatiin natin yan. Sabay-sabay tayo mga best friend dito lamang sa programang Ay sa Umaga!